tabang medikal. Sarong nanay na may manlain-lain partner na helang asin komplikasyon. Nagrani sa Action Co Center asin an sa iya mga pangangaipo tulos man na inaksyonan. Yan ang naaralan Ora mo mismo? partner. Yes, Ora ora mismo mismo. inaksyonan yan. Sa tabang ni Aika Ferry ang detalye. Aika! Sa unang tingin, tila maayos ang kondisyon ng 67 taong gulang na byuda na si Nanay Edita Rita. Ngunit sa gitna ng aming pag-uusap ay dito ko nalaman na marami na rin siyang iniindang sakit. Mataas na kolesterol, baradong mga ugat, diabetes at pamamanhid ng mga braso, likod at mga binti ang ilan sa mga araw-araw na kalbaryo ni Nanay Edita. Pagtitinda ng mga kakanin at ulam katulad ng suman, tinuktok at marami pang iba ang pangunahin niyang hanap buhay. Kwento ni Nanay Edita, sa pagtitinda niya binuhay ang 12 anak na ngayon ay may kanya-kanyang pamilya na. Kung dati iba't ibang klase ng kakanin ang kaya niyang lutuin, ngayon ay konti na lang dahil sa limitadong galaw sa kusina. Gagawa po ako ng paninda ko once a week lang, tuwing linggo, Sabado. Kasi di ko na kasi isang klase lang. Pero noon na wala pa akong sakit, kung baga sa may hindi lang isang klase ang nagagawa ko. Dahil sa kanyang mga sakit ay mayroong mga iniresetang gamot sa kanya. Ngunit dahil sa kakapusan sa budget ay hindi niya ito mabili. Hingi ni Nanay Edita na mabigyan siya ng asistensya medikal. Ini po, namamaga. Tapos, ining kalahating likod ko, left side. Kung minsan namamanhid. Natugunan ang pangangailangan ni Nanay na pambili ng gamot at inabot din namin ang food packs. Maraming salamat po sa Ako Bicol dahil nabibigyan ako ng pang-maintenance sa gamot ko at saka yung dire-diretso yung pagpagamot. Isa ang mga tulad ni Nanay Edita sa mga prioridad na matulungan ng programang Action Co Center Tabang Ora Mismo. Mga nanay na matagal din na ginampanan ang mahirap na tungkulin na maging isang ilaw ng tahanan. Ayan, partner! Diba? Iba ang ngiti ng isang nanay na maski igwa partner ng kamatean, igwa ng helang, pag igwa partner ng pagmati na tinatao niya tabang or pag-asa or Namatian pagpadaba kan ibang tao, mas namamatian niya partner, pag-asa. Ang tabang ora mismo kan Ako Bicol. Ayan.